Bluetooth ready. Waiting for connecting. 10% low battery remaining. Please Charger, recharge. charger, yo, yo, yo. Bluetooth ready. Waiting for device connecting. 10% low battery remains. Please recharge. Lobat, lobat. Nakatapariba, soy. Makaka-copyright na eh. Yan, shoutout kan Jen. Yesterday, double o, shoutout tropa. You know, John Michael Quito. Tsaka kang Kim Santos. Celestino. Bluetooth Hi, ready. May Reyes. Waiting Hello for sa'yo. device connecting. Shoutout, May Reyes. Tsaka kay Chris Arceo. 10% low battery remains. Please recharge. Yun, shoutout po dito kay Catherine. Good evening. Ay, daan ako mag-Tagalog ko na eh. Dapat pala Kapampangan eh. Shoutout, Catherine. Shoutout din kan Gian Garcia, taga Magalang. And kang Pamela, Embia. And shoutout ulit kang Chris Arceo. Yun. Tayo mag-church. Wala ka kariba, tropa. Hi, hi Lodi. Hi, tropa. Good evening din. Wala ka kasi ribat eh. Maka-copyright tamo. Nakalupa mo na may pulitang barkada. Shoutout kang Prince Laksamana, taga Kapas, and kang Daniel o Daniel? Daniel? Watch ka ba? Wait lang. Thanks kuya sa pagpapa. Oy, no problem. Yan talagang gusto ko, man. Basta masaya kayo, masaya na ako naman. Agli mo na. Charge game ka akong kay. Silo. Silo. Sa mag-charge ng lamaran. Yan, shoutout kang JB Russell Fabian. Tagaya Lourdes Minalin, Pampanga. And shoutout din kang Paulo Baldos from Batangas. And shoutout na rin ka rin pamilya ng taga Talaga, Kapas Tarlac. Yan, pamilyang Baldos. Kang sigla lumapang baba, Pampangan lang bala. Ano? Bluetooth ready. Waiting for device connecting. 10% low battery remaining. Please recharge. Buhay ako naman po talaga to ng almost 4 years na akong gagawang video. Kaya kung kahit tropa, Pampanga na ako Pampanga, kaya kung Concepcion, Tarlac.
Sa anong video, tropa? Nang Alvin yung video. Yan, Daniel. Shoutout kang Daniel. Nakalagay na Lagyo Pamela. Taga ako po, Concepcion, Tarlac. Yan, shoutout din kay Balboa family. Taga Tarlac City. Galing kay Marge Silagan. May shoutout na Paulo Baldos. Kitang shoutout. Part 3 yata ito. Part 3. Shoutout ka rin ang tropang Pure Skill Ken. Shoutout ka rin tropang Pure Skill. And iba ching shoutout ay ni kang Prince Laksamana. And shoutout din kang Benz Sibal, taga Tarlac. Malaki ko kayo makangkong tropa, kaya kong Santa Cruz. Yan, shoutout din kang JB Paras, Cabio Bakal. Yan, shoutout din kang Mama Guadalupe Reyes. Pati kang Papa ng May Reyes, kang Amado. Pati din ka rin Family Reyes. Yon, shoutout po kaya kayo. Walang hinyamukin. Wait lang po, may Bluetooth katambak. ready. Waiting for device Alay itang connecting. ngabi akong metong eh. Siya Karela. 10% low battery remains. Yan, shoutout kang recharge. Arwen Acordon. Alata kasi pwedeng rebat kasi makaka-copyright na ako tropa. Pasensya na kayo dahil nakawakog. Mapagbigyan kayo rebat. Pero itang way ko, nung ating mamanal beken, na bisang gawang video na pwede mi rebatan, di kayo na rebatan mi. Para ako makaka-copyright is nakako itang video ang gawan nyo, tapos rebatan da kayo. Eh kung maswelo kanita, eh kayo sarili yung paingalben nyo. Eh kayo na rebatan mi. Oh, Santa Cruz kami tropa. Yan, welcome Prince Laksamana. Shoutout din kang Seska Climaco. Shoutout po kang Seska Climaco. Next video kasi tropa, diyang kakong gugula video ngayon eh. Vlog talaga kasi ita nga, ina ako makakapag-rebut. Kasi nga makaka-copyright. Ali, hindi po mo gets copyright. Kasi may copyright ko tropa. Ala, nasayang mo yung pagal ko kening YouTube. Sayang mo itang kailangan niya rin yersining kaong channel ay ngayon niya pa may monetize, diba? Kasi may copyright ko, wala na. Back to zero ko, diba? Sayang naman yung pagal. Pero tanang ito yung buriyo, nung makapiright ko, may lako yung channel ko. Sige, pagbigyan na kayo. Ito, wala na. Pag may copyright ko, wala na akong Alvin. Mamayli kasi sa'yo. Kasi, masaya ako bigla. Yan, shoutout mo na kang Hans Gosum. Wait, saan na ba tayo? Layo Chuyaking Garelo. Next time, pagawan ko yung channel ta tropa. Basta i-subscribe yun niya mo rin ha. Sana supportan niya mo rin yung kaong buddy. Yun, shoutout ka rin man Albeta mo, 13 viewers. Shoutout nga kaya kay tropa. Sigan po yung, wow, sobrang si wow, yung pala taga kaya eh. Wow, muran eh. Wow, mumuran po. Puta.
kuya ang sinabi kita. Ingat din palagi, Felix Salazar, yan. Umuran po kayo ni, sobrang sigana naman yung uran. Kaya ko pong kay Concepcion, Tarlac. Ali kami kayong Pampanga. Minsan na kayo po kasi kitang kayo, diba? Kaya kasing may kilala kami kasi kitang page sa Little Baguio, diba? 8% low battery remains. Please recharge. Mumuran kalawakan, trop. Yon, shoutout na naman current friendship ng Marge Silagan, Keng Japan. Yan, salamat yan pa mag-forward ka rin video. No problem, Felix yan. So, may lalako na kamantagal. Ay na bisa sumulagi si Lutam. O, shoutout ulit kan Daniel. Daniel Lalagyo, Pamela Sef Diay, makalagay kayong YouTube. Try ta mo tropa. Yan, shoutout mo na kang Jom Hyun. Try ta mo pa mag-rebat. Lawen ta mo nung ano pwede ta ko ng video na pwede ta rebatan. Pwede sa mag-charge. Trabaho ng kumupula, atin bang makalagay palakin kayang comment. Siyempre ko yung mga tulay, tas sa nakapakapogi. Yun, thank you. Kapamuladas doon talaga ng Kapampangan Lango talagang totoo. Atin bang mga token kayang comment section ken itang $sign. Kasi kinakita enable ko eh. Totoo naman ko kaya. Mabanyang ML. Malawot. Eda naman nagyong gaon da tropa. Kaya kumanwala nga banding ML. Kasi eda naman tatal ng rangkay. Eda naman tatal ng deng gobyerno yung ML. Mga nandeng iban. Diba? Bayad day ba ng ML, mamayaran labandakal. Bayaranan day tang ginawa keng ML. Pero dyan dito kaya pabayad tag yung karakal naman gagamit. Okay yun. Salamat kang Jom Skill yan. Palagi na akong re-remind siyang tungkol kang YouTube nini. Idol ko na. O syempre naman, mga lagulan talagang po mga santong. Tinwaring masura ka rin Kapampangan. Sumasura yo, siguro makain Kapampangan tan Itul po tropa yung magpaban. Diyos ko. Diyawarang kalokwan nung papaban ng ML. Yun, hello ulit kang Feliz yan. Shoutout ka rin tropa, Dream Team yan. Ala pa tropa lang pang susweldohan kang YouTube. Shoutout kang Crisel Tay. Sanong may lili tropa. Si Bisa sumlag buisit na to Yon, shoutout din kang Jane May Viray. Shoutout po sa inyo. Magtagalog ang pilit. Tuisip. Shoutout pala kang Jane May Viray. Yon. Nung matsura yo, may liya ko pa. Wala naman. Ako atin yung samot. Chuchalya itahapya. Libisa lipilit ko yan.
Yan, shoutout muna kay Strong Place. Tropa mag-crossfire ka kako na yan. Mukhang tao. Wait, 13 ko ba? Eh ako mag-crossfire. Wala akong mga limang papyaluan ng alawang ML mo rin. Hindi. Eh ako magkasakit mag-Tagalog. Ano, naano nga skin eh. Bisa samutan. Bisa na yun kasi mag-Tagalog eh. Basta ka pang pangarit skidlan niya, tropa. Uy, tamo, tabalo mo. Yaw, go mo, tropa. Hindi ako makahingil vendetta, tropa eh. Hindi makagago. Hindi ako na makahingil susubaybayan ngayon na nagagahan ng video eh. Pero siguro getang hikit ko mong post nandin. Siguro ito, totoo naman eh. Diba? Eneman itang, di ba sabi rin, ang social media influencer, dapat ating kang papaltuan, mas ang tingatingang tuturong masalese, di ba? Kaso ito tungkol ka mga gago. Ito, bad influencer yapi naman, totoo naman. Kasi lahan dandaman kayo nung kabulshitan, nung hate, laman dandamang aliwang sabyanan tungkol kayang pami kakasundo, di ba? Where are we? Taga ako po kayang Concepcion, Tarlac. Kaya kami po kayang Pampanga. Ay makamot ko talaga ko kaya may laka ko sa yan, shoutout muna kay Totoy Bibo. Ang magtagalog kong pili, shoutout pala kang Totoy Bibo. Estipon na ning alam mo tropa na ning Estipon na yan. O medyo may pamurit larera. Sige tropa, Mr. Pedia mo rin. Lagyo ko ML, January. Sakit buntok na. Yon, thank you kang Ben Sibal. Halina ako makaing sinigi kakakadis na nga. Wa, sikat siya kay shoutout muna kay puta magtagalog kung shoutout pa kang Rona Evangelista. Ay, makagago sinigatin talaga kayang dis na. Disking yan ano, disking. Eh, bisa sa vlog. Utaragis. Yon, kapasla pala rin ng jump skill, oh. Estipon na Tarlac. Eh, kaya balo yung tropa, ngayon kaya pa din dam. TikTok. Eh, bira ako ng TikTok. Huwag yung kaya ni cellphone. Na ako mag-TikTok. Yon, shoutout ulit kan Daniel Tresia Pacano. Kaya mag-gym ko kay pakipusan may Rom GD Gym channel yan. Ako makahingilig mag-gym tropa eh. Kontento na ako kaning katawan ko ngayon. Diyang mayaya ko mo. Siguro naman sakto-sakto naman siguro yung katawan ko. Pwede na yun. O yang pasamba. Kaya kaya po balong yung kanting kay. Yung milabs na yan. Karakal mag-request. Kanta ko lang po dito. Pakanta ko lang po dito. Ang hina na yung speaker mo tropa. ML na mo kuya. Eh kaya balong yung ID ko tropa eh. Eh kaya balong yung ID ko. Eh bisang ma-charge. May daan ng speaker na yun eh. Dan ako tuloy ayos kaso masalay second. Diba kasanting sana nung master niya? Waiting for device connecting. Sige, add mo ko mo tropa. 10% Pwede na low pero mas battery dakal ka remaining. viewers Please use kanita your alam suggestion ko mo. Nanuwaring kaya na kanita nito tropa. Mag-gym makanyan. Pa-shoutout kaya po yung tropa ko Saldi Paras. Yun, shoutout kan Saldi Paras, Bayuta. Marakal talaga sa. And shoutout din kang Francine Ordeñez. Thank you din po. Sa tingin mo tropa, pila na ang buwan mo? Bilang ko na mo yan eh. O mag-gitara ko tropa. Sana ang bayo ko yan. Mas
Lata pang page. Next time. Bahala no reta mana ba tropa. Malbo na akong bisan taba ko nang iyak talaga tataba. Alam mo na oh. 16 ko pa ka no. Alam mo na eh. Tutoy tatrawa 16 ko pa. Baka naman. O tsaka chumor kayong hilig mo. Nung ngayon mo naman hilig mag-gym, di ba? Nung ngayon mo naman hilig tang mag-workout katawan, magparagol katawan. Di ba? Chumurin kayong passion mo yun, di ba? Kalang-alang pamilita mo yung sarili mo kita namang buri, di ba? Ano ka na ka mag-enjoy. Mas masanting tang mag-enjoy ka kayong gagawan mo, itang buri mo talaga, di ba? Ano yung tropa? Di ba? Real talk naman. Baka naka mag-enjoy kayo may itong bagay nung ngayon mo na yung buri. Kumbaga, makiuso ka mo, mga yan, di ba? Di ba, ang katsuram, ano ito? At yung mura na mag-iya eh, di ba? O sige tropa, albenyo para yung video tang kalokohan yan. Sige oh, adi ba? Sige sige, pwede next time, pwede naman. Hindi ako na ikaya, sige. Yan, shoutout karang 9 viewers sa akin. Favorite Mia, may pipinsan itang video yung parody. Hawa tropa, dumali tabalong mo na ako man. Mukha rin pa-parody nga rin. Malupit takin. Pay tauli lawari din Kapampangan. Puta. Wait mo tropa yan. Saan na ba tayo? O yang atin na ako. Oo, atin na ako tropa, atin na akong girlfriend, no? Karne-wari, tingmang utang tayo, yapin ta. Atin na ako po, atin na akong girlfriend. Basta ka pampahaman yaman. Yun. Nangimaman sinama na naman, May. Bak, kita mo to, pakyo ka ni Mal. Baro ganda ka bunto eh. Anak ng waiting oh. Alaret ang aliwatan. Tagayalbi ang pongalang patugot ako men. Na ilawari mo. Nino magdampo na naman. Yun, shoutout pa pala kang Terence J. Malig and kang Shania Mendoza. Yun, tagaya kano paggiruan. No karan yan. Nang karakali, balo lugar yan. Yun, shoutout din kang Angelina R. Ikban and kang Angelina Ramos. Sayang nga di po pwede mag-send video. Na video.
Tropa, nangasabi mo kayong wifi ang mabagal. Ay po. Manggi. Nga sabi kayong wifi ang mabagal. Sa bagay, makakatak, magkikiconnect po mo yan tropa. Pag year 1 niya pronounce talods. Yan, pag year 1 pala. Yun, shoutout din sa mga magtagalog kong pilit. Shoutout ka rin taga Baluto, kang Michael Ramos. Gagamita na yung cellphone ng mama ng Angelina. Yon, shoutout kang Patrick Star. Itang malan kang Sako ko. Shoutout kang Jacob Escorieta. Yan, mga tropa natin. Sige tropa, share mo laban to Dakalabius. Thank you. Yon, shoutout din ka rin Pro Hunter Ken. Tropa ng Ben Sibal. Yung taga magalang yan yung Terence J. Malig. Next time, pag wala nang lalabas na puta, magpilit magtagalog. Next time, patsela ng lockdown. Vlog tamo kilwal. Apin trop, taga magalang ko din. Masakit kakatak makikonnecta ako galing darang reba. O magkikiconnect po mo rago kardara dropa siyempre katak kawari. Yon, shoutout pa Boss Aaron. Yan. Siguro karang content mo tropa, vlog pin vlog talaga yung buhay kong i-focus sana mag-enjoy kayo karang vlog. Yon, shoutout ulit kang Lander Sampang Regala, boyfriend ng May Reyes. Nining tagasan. Away, itang classmate ng tupayan ano na. O tropa, Daniel, sinabi mo na natin. Opo, yamoy ni tropa, opo yan. Puta. Hindi kaya papapas lagi na sinlog. Bluetooth's ready. Next time i-vlog King Conception pa siya pwede nang talaga lumal. 10% low battery remains. Pwede. Trip kaya talaga itatang a day in my life, you know. Cellphone niya mo yung gamit ko, tropa. Magbaryo tour vlog ka ko Tropa, di ka ponda ka ko po. Next time, palitan ko na talaga. Sana, magkapera. Na dapat tutok lang. Yon, shoutout pa akin, 14 viewers ta akin. Next time, di na to 14. Tropa, dakal ta na kayo ni, di ba? Tiwala mo. Shoutout me pa ing bandaming may ban. Ano? Kaya kung kahit tropa pin, Conception Tarlac, big bike kami ken 2 weeks ago. Ay dana apat kami oras papadyak. May nalili kami. Thank you. Sana talaga tumas pa. Mag-ML po ML. Cancer lang. Cancer gaming. Mombiaso. Galobot. Ba, na kami birthday mo, bakit? Regalon mo ko. Adi tropa, Conception Tarlac. Naman Pampanga. Shoutout may paing bandami. Banda, you mean bandang tutugtog. Shoutout kay bandang may band. Yan, shoutout kay tropa. Tama yan, yung Richard Mukha yan. Mga tropa yan, dream team yan, man. Pwede rin, hindi regaluan mo ko. Kaya birthday ko July 4. July 4 birthday. Ilabas na Yan, salamat tropa, salamat. Sige. Salamat na mo in advance.
Hindi nang bunga laman mo tropa. Oh, July 4 birthday. Eh, bisa mag-mas makakulan. Bluetooth ready. Waiting for device connecting. Ugly mo chat kene. 10% low battery remains. Please recharge. Papunta lang kay Kenny. Ba naman tropa, santing nataning panlalaway mo ako. Pa naman tropa, andiyan ko ng tropa. Kay Bat, patya din tayong tropa, utangan niya. Na, paratang na yan, papunta kay Kenny. Yan, shoutout muna kang pilit mag-Tagalog na eh, Kapampangan mo pa lang eh. Shoutout pa kang Axel Santos. Yon, Axel Santos, ayos po mo tropa. Anika, kapangpangan. Kapanisnab mo ba? Paano pa mo? Sige tropa, munta na ka ni Chadi Boy. Taga ako po, pin kaya Concepcion, Tarlac. Tropa na ano yung pagkabalaan mo. Barbero ko tropa, barbero. Barbero. Barbero eh, babayero. Barbero. Makakupit. Tsaka mana to pala, mana to. Kaso kulang na pa rin gamit ko kaya ay makain ito tuloy. Ika pero. Santa Cruz tropa, Santa Cruz po kaya Concepcion. Eh ako yung babae, barbero pa ako. Aligo tropa. Pass na ken, pass na. Dati, oo. Sige, aminin ko dati yan. Babaero man. Pero ngayon, pass na ken, pass. Kailangan focus na tayo sa future natin, di ba? Siyempre, tumatanda, men. Aba, tropa, ako pa naman. Next time, sila mo, banta, bala mo na magaling ko talaga makupit. Bluetooth ready. Waiting for device connecting. Hindi nang pogi kaya katang adwa. Siyempre naman, tropa, bala mo ngayon pabalo nung ninong masantig kaya katang adwa ka nyo na. Ang kailangan. 10% low battery remains. Please recharge. Magkaya pa. Ating ko pa ang kailangang anong tawag dito? Ating ko pa ang kailangang buuan. Barbero, babaero. Itsura kang dakalis pag alay, eto to yan tropa. Bad yan, bad. May mag-charge po, tragis. Yung mga tropa, gagawa mo na akong mangkaya eh. Please, pa mo. Sabi na, papuntaan eh. Aba, nung datang eh. Yun! Bluetooth ready. Waiting for device connecting. Ako mag-comment basta. Balik sana tropa ko pag banta sa buwan kayo. O sige tropa, munta ka kayo ni banta balog. Sarap tropa. Yon, shoutout sa 17,000 million subscribers, viewers natin. Yon, shoutout kang Jerome Gaming. Na shoota mali idol, sorry. Tropa, ito meron nga banta tamo sa akin. Next time tropa, budgetin tang gamit. Eh kasi, alay pa din akong gamit eh. Banta sana dumaling mag-live eh. Eh nakakatama katok ng karpi ang aring bag. Makatok ng ko, kenik pa mo rin kaya kami. Yan. Richard Mongkal yan. Next time magkikita tayo.
Kay na mag Richard Mungkal, yan. Sige tropa, may higit ka ta. Punta lang ako kayo nito, siya lang ako na. Yaber na ka mag-live. Yun, shoutout ka mama ng Axel Santos, Darang Santos. Mga nag-aalog na yun naman. Sanay ako kasi talaga mag-Tagalog tropa eh. Di ang aliwang salitang Kapampangan eh, ako mampimbalo eh. Tayo na rin ang sasabihan doon, tarataron doon na, ramakan yan. Taron doon na, lapas na mananda. Tropa pas, sasabihan ko, kaya ako mag-comment mo. Sige tropa. Ako kalinguan na tropa. Anong alte? Hindi na ako mangkalinguan tropa. Don't worry. Basta kayo can panay mag-comment lang patugot talagang yan ako kalinguan. O tropa, road to 3 kita na. Darakal ta ng kay Kenny. Darakal na orang mahilig kang kalokwan. Subscriber kang kalokwan. Barugan ko. Yan, welcome kaya ka Richard Mungkal, tropa tayo, dream team, proud to be. Sumulek, sumulong. I love you too. Barugan na kabutok eh. Yan, shoutout, last na mo kang Daniel. Alayo, tabalong mo tayo. Okay, pass. Hindi ka nang daily tropa. Pass na ako yung pamang babae. Pero nung natin, edi tara. Sige tropa, subscribe niya kay Bot. Paalala mo na ako. More support mo ko lang. Yun, thank you kaya kami, Reyes. Sanong bakla tropa? Yun, shoutout ulit kayong Banda Rakano, kayong Banda Lagyura Meban. Okay? Yan, welcome tropa, welcome. Barugan na. Next time talaga. Buri ko ring business ng yan, clothing line. Inisip ko bang malupit ang clothing line. Halupa na nitang diba? Indo. Kaso ya boring Kapampangan puro. Tropa mamaton. Ang mamaton magribat lang naman reto tropa diyang mamasanting pa magsalita. Tsaka kasi pati managkas ka kayo ng YouTube madidetect la tapos may didinak ang warning kasi kaya mahirap na. Yon, shoutout kan Lola Norma from Axel Santos. Mamaton niya pinsan ko ng Bulok Amo. Nang mamaton tropa. Mamatot to, mamatot siya pinsan. Mamatot siguro na eh. Yan, shoutout ka rin 12 viewers tamo. Dakalan saan kaya ni tropa kaso yung laman balo rin ang aliwa pero dakal mo rin tropa lansangan. Shoutout ka Papi Dong. Hey!
Matutod na ako, yung ingat ka lagi, good night. Sana more video pa yung nga panagdahin ko. Sige, good night. Keka, may Reyes. Good night. Thank you kay Pamalbe. Na-shop tropa. Wala ako kay shop at kwarto kayo ni tropa. Yan, shoutout kay tropa. Tama kang Christian Tang. Yan. Yan mga matatawag kung ano yung yan. Mga day ones, you know. Sige tropa, i-accept na nakang basta PM mo. After seeing this, I laughed so hard that I started coughing. Now my family has put me in a separate room for isolation. Yawara kami ki-COVID na tropa. Ali naman, may papatsyempo mo. Ako bunso, karang lalaki bunso ko pero pangadwa akong bunso kasi ating pambunso itang bunso ng babae. Sige tropa, accept niya. Yan, Bantog. Yan, shoutout ka rin taga Bantog, Ken. Last ko tangkoy, matutod na ako din, mag-aaral ako. Alin na ako tropa, graduate na ako. High school mo. Kasi ako natilo yung college eh. No money. Kaya tama pag college, di ba? Nano tropa? Ng 5 sub. Mama to tamo ba ang taong may magkasayat? Mama to na. Sige tropa, Jacob Sorieta yan. Shoutout ulit kaya tropa. Good night ka rin matutod na ken. And ka rin Manal Bepa. Hello. Yan, shoutout na ulit kang Jacob Sorieta. Kaya rin ko mag-live kanini, ala, yung gawang ko mo. Mag-ML siguro. Prince Daniel Capuli ko lagi tropa. Prince Daniel Capuli. Eh di ako pa mama ko. Kaya nga ba, alben mo ko pa, hindi ang ala akong gagawan. Sige tropa, basta advance good night na mo karang matundo na ken. Bisa ako mo mag-update mo rin kaya kayo, kaya mag-live tamo. Yan, shout out last na mo talaga ang Richard Mongkal. Yung ML ko kaya mo, yamo rin Mr.pd. Kaya baling ID ko kasi. Sana mag-boom na YouTube mo para mayabi atin pa yaman. Kung mahal ta sana po safe family kaya ko itrop. Sige tropa, dakala salamat. Good night kaya ka. Thank you kaya ang wish yan. Basta ita, suporta mo. Thank you ng dakal kaya kayo. Yun, shoutout ka rin ka na frontliner among yeni. Dahil ilang magbantay kayong banto sa alas yun kaya katamong Pilipinas. Kaya ka mga nagkas, ani ka. Nanwar nga mano mo. Buti na mo ko yung kasi niya rin ang vlog yan na lang mas mga sawaraw. Mga niya lang talaga rin liwa. Siyempre, liwa-liwa ta naman trip. Kaya kasi main purpose ko naman talaga itang makapagpasaya tao. Kayo, isusupport na ka na ako.
Kaya, ba't na kayo snaban, di ba? Hindi kayo pisusuporta ka na ako, tapos snaban na kayo. Sanong. Eh di wow. Yon, shout out ulit. Last na mo kang Michael Ramos. Good night, tropa. O tropa, mga gamer ko. Yon, shout out din kang King Ubaldo. Dahil ba pa inaharap pangarap. Tama ko. Tama ko. Wala naman, tropa. Wala namang imposible pa siya mangarap ka. Oh, dakal talaga. Dakal toxic shit. Kaya ka makasubaybay na tropa. Buhok Rebilabe. Yan, hi kang Jose Palmones. Hi, tropa. Sana, basta wish you muna. Sana talagang sumikat mo. And kaya beda kayo ka rin pa siya. Ditang tanagetang point na ito. Dan ako mang kalingwan. Kaya beda ko man. Katundudan na rin taga-subaybay. Tamang manal be. Yan, shoutout. Last na mo kang boss Aaron. Good night, tropa. Accept mo, tropa. Sige, tropa. Accept doon na mo. Basta PM na mo ka rin magpa-accept yan. Oo, kaya ka gagaga. Alte. So may ka 47 minutes na palang maka-live, tropa. Ate kong vape, tropa, kaso ano eh. Tatamad ko mag-charge eh. Duwala kasi rin battery. Sige, tropa, paka-LB mo kaya nga mo. Yung mama ko ya. Magkapota ya. Thank you karang talagang manal beken. Salamat kay kayo. Sige, tropa, munta na ka. Buri na nga lang kami. Tropa, Daniel. Babae ka ba? Pamela. Daniel, babae ka? Oh. Mga nanunang burilalaw yung kanyang tropa eh. Na yung babae, di ba? Talagang taga-subaybayan ni Daniel. Kasi spell na nitang ano ng Daniel. Ang babae, di ba? Oh. Kaya kumubalo tropa. Babae. Kaya na pakibalwan. Oh, lalaki ka no. Ana na ako. Bisa na ako rin matutod mo eh. Alam mo na ako, may hariin ka ako live. Banto na, makona ka eh. Niya. Pamela said BI nga manuan ko. Wapin tropa pero lang ano kaya eh. Daniel eh. Sabi na kasi Daniel eh lagi. Bukas gawa na ako mong vlog. Bahala na vlog. Aba na eh. Mabitin niya ano man. Yan, shoutout ulit ng Ben Sibal. And ano, boring ulam. Yeah, road to 12 AM tayo. Anong oras na ba? 10:53. Yan, shoutout kay Jermaine Baluyot. And kay Shania Mendoza ulit.
Hindi, pag gano'n na to, pag isang oras na titigilan na natin mga tropa. Dahil ang tagal pag nag-upload to eh. Maabot hanggang bukas. Ako'y natoy, malati po itong oro eh. Ika na pa na yung konsensya. Di ba yung mag-isang load ka no? Ano? Ala, pero rebat tropa. Eda kayo pa pagbigyan kay rebat. Kasi nga, ito makaka-copyright ko nga. Sadsad ko na yung warning video tropa. Alatang kahit tropa eh, maka na akong mag-umigil. Cellphone niya yung gamit ko eh. Sa computer ko wala namang wifi. Maki-connect po mo kardara. Next time, pa-chatting ng ano, internet. Mas buri kita makulit kami gaganak ka. Next time, pa-chat mag-live ko. Tinta ng gamit. Pwede na akong kabang mag-live. Request na kayong kanta mga yan, di ba? Para medyo tama hindi pepa na salita. Kaya, pag di ka income na. Mga nanong masanting mo boss. Pa-wifi na tropa PLDT 20 MB. Wala bayad. Wala kayo mo bayad ka. Next time, tropa pache, ayos ko na itang kakao shop. Tabalay na nilipat, mumura kasi. Kaya tutuki, try ko mag-live. Kahit ugto mga yan. Masanting ugto na eh. Para mas dakal online eh. Anak, baka nang mababakla naman tropa. Yan, shoutout kan Engineer Baluyot, kan Jimain Baluyot, tsaka Angelo Malyari. Shoutout kay kayo. Good evening. Yun, itang kanta ko ngayon itang kasi mahal kita. Yakong sinulat ka rin. Albania tropa. Sana aburyan niya, pagkiramdaman niya. Tapos pati aburyan niya, download yun eh. Pa-sounds yun eh, kaya kayo pakasikan niya. O kaya share niya kay Facebook para makilala yan. Sige tropa, ayos mo nang wala nang balo sa atin. Nung bisa ka mo albeken, kaya kamo. Wapin pala na yun, diyan makanano mo, effort mo rin yung regalo nyo tropa. Itang angel. Sabi dapin, buri dito ang angel. Ati na ba mig-dislike tropa? Kahit siya ba? Nung kahit siya, ati na ba mig-dislike? Well, masanding ako yan. Lagi kang pa-sound dito ulit-ulit. Ay, dyan na tropa. Bisa ako din magkape eh. Nangutang ko pisana nung nainong ating kape ken eh. Baka naman. Kape. Nakapamang katako kape. Gusto nga bak makakaya lukong kape. Ay, patsewag tuna. Makatidwa. Tas patsemisan pagbengi pa rin. At yuyapin ka relate ang kayabe ko tropa. San Fernando Kalawot. Ay, ito wala pang dislike. Ating ko kasing ating kong disliker eh.
Puta makagising niya pa, mag-dislike ya. Sayang na naman tang dislike niya. Bata mapansin niya, di ba? Kailangan ka rin mga yan. Papansinan. Anta mas lalo lang darakal. Kaya mapagkape ka na tropa, malibila. Buo lang yung itatropa. Bay, may rest naman. Nanyang sinend mo ngayon tropa, pachimis-antin ko nga kahit mga nyo. Yan ang YouTube logo na yan. Nanya bro sabihan ka yan. Pero dyan malaot ka ko, malapit ka. Cancel play button. Yun, magmetong tana palang oras maka-live tropa. Bis na. O nung sangkap ko tropa, lakwan tayo, di kinainip kayo, mamaglakaw na ako yan. Diba? Tignan na pala, tala na akong tag-helbe, magkape na ako. Pwede kaya. Pwede naman siguro na eh. Bluetooth's ready. Waiting for device connecting. Try tayo na. Pa-music tam. Oo. Bisa mag-connect. Yo, what's up kaya Kato Atoy Bibo? Ayun, shoutout ka na kong Jester, tropa, patuloy. Kapakano tuloy tropa, no? Baka may kilala kayo ata. Tayo bisa mag-connect yung ano. Baka copyright tamang tropa. Pepas na sa ito. Dapat tas nasa sariling kanto. Connected. Ito. Connect niya. Last na mo lodge pa siya. Dapat tuturanin na ng boyfriend. Uy naman. Baka naman. Makantas na matuturanin na. Matutun na. Ayun. Shoutout na lang. Last kay Shania Mendoza. Nagdanay kila. Hindi niya pang kamachilis. Bisa mag-music. Yon. Hi dito kay Harley Matias. Hello po. Sige, tropa. Game. Bisa mag-play eh. Connected na naman. Mamambog pa tropa, mamambog. Wali may tropa, ay ako makain yan. Tropa tayo. Ipapag-bad ta mo. Bawal yan, bawal. Tayo bisa mag-play. Ano nga play siguro yun.
Oo, bawal may papatid. Tropa, bad. Ba't ganun na yung mag-play? Play music. Play music. Ayaw. Aligay tropa eh, kayo mapinsan pa. Wow, dapat happy mo talaga dapat. Yan, thank you kaya ka, ang Daniel. Kaya ka mo tropa. Basta, ari banda tinta music banda manitang kasi mahal kita. Ang pagmaragol kaya tropa. Hindi may kametong na akong oras kaya ka tropa. Hindi ka pa malbe. Naikwento ko tropa, sige, buri ko yan. Ay, bisa mag-play music tamo eh. Kuyang may nga nakapala. Oo, nandun may nga na, ulam po kay. Ebo na dog. Kuya, idol po kita, pagawa po ako ng kanta. Anong kanta yun? Diyan nga ako may kametong kung oras. Yun, thank you mga kaya kayo. May kametong ng oras. Lasasawan lalaway yung itsura kung tropa, lakad mo na yung kamat ate ko. Kitang kayabe mo. Ningin nung ate mo. Kung kita pang kayabe ako, pwede naman ka ako. Siya wrote. Sana huwag kanya kaya. Maka naman yaman ta eh. Ebon, Aldoldo, Ebon. Maka naman yaman. Ay, bisa mag-play. Putragis. Pala kuya siguro niya. Paano yung grid na gusto mo? Sige. Comment mo dyan. Sasabihin natin. Siyempre, mas maganda yung alam ko yung sasabihin ko. Anika Malaguet. Tropa, may makaboses singing. Na ano tropa? Ito ang pinsan ko gagamitan ng computer. Ito na nabalo mga bukla metong may awang mahal behebol na ito. Malakas na sa nangaman ng sounds kaya ako guest tropa. Headset kakapakya. Sorry. Kasi bisa mag-play eh. Wait lang. Anong Angeline tropa? Salabat na yun naman yung daramdaman niyo ko Kenny yung daramdaman. Okay ni yan, daramdaman niyo ko masagan ganyan. Kenny yung daramdaman. Yan. Yon, sige. Nandig pa magkasait pa, katutok kay cellphone, kaya yung pala daram.
Ay. Oh, nangaman mo mong kwento, tropa. Namburi yung kwento. Sige, bali tayo yan in live. Kasi may kami itong tanang oras. Okay, so. High school life. Anong klaseng kwento ba kayang high school life? Anyang high school ko, anyang yung first year ko kanita. Baloy naman, pati first year kagang high school. Laming lang kabalo-balo ne. Wala lang makatangang luwal-loob na aking eskwela. Ampet, ampoy, ay. Tuloy tropa. Ako balo, namin tapos mamiyalong yung ML. Kasi mamiyalong kami, agad na ako mamiyalong. I know they've all been talking about me. Kuya, may patakla na ka ba? Kaya short mo yung atyo kasi. Ali ko Kaya ako brindiling malyari ka ako ita, ningalte. O ita, Angeline, buri may kano'y Jester Red. Ali ko, kung may patakla kayo sa lol ko, ningalte, kaya mo na akong patakla. Sige, tropa. Pero oriyan kunyaring kaninin eh. O makamukha ako, tating mo ka marok. O ayan o. Jester niya nga patakla. Ali nga ako yung kaya na ako tropa, 22 years old na ako, 22. Nanay ta tropa, nangkutang mo Gutierrez. Blam 16 ko pa tropa. Swelo ko naman. Nung pwede mo pin na ako mo eh. Yeah, 22 na, 22. Siya, bakla daw Jester, sabi ng Angeline. Ipangulit na rin nga doon. Lam 16 ka pa eh. Kabamuladas yun naman. 16? Bagay, wala naman kayong tsura pa naman eh. Taga ako Concepcion, Tarlac tropa. Nyaman nang manyaman. Gitarista tamo ata ni tropa. Tropa. Yon, last na lang, shoutout talaga kang Daniel. Yan. Kalupad sa Kabagya. Saan ako pa itsura tropa? Aligepin kaya ba itang tropang metong? Dito mong bubulugin rin ka akong gitara tropa. May Mendoza yata yung kakong kakay. Jasmine pala, Jasmine. Tapos ng electric kay baal na niya. Yan, shoutout pa kang Renz Pared. Renz Stars. Yan, shoutout kang Renz Stars. Basta Kapampangan ko yung marakal talaga kakit. Naman naman marakal kakit. Paris Tomiga Fred ko balo. Wala akong bike tropa. Wala na bike, wala na.
Dati, yan nga na ako. Talo pa pa 16. Baka naman. Yan, shoutout. Una kang Renly Manukum. Yan, Lingad sa ML daw. Sana makapag-upgrade kong gitara. Masakit talang pera ni tropa. Ako naman tropa. Wala nang mumuna pang masakit talaga pag wala ka pepe. Prince Daniel Capoli, real name Prince Daniel Capoli. Sige, pakapangan mo. Anong oras na ba? Oh, 11:15 na pala tropa. So, mga ano. Kenny na pa na eh. Kasi matundo na eh, matundo. Tama itong kanya mag-comment again, leme. Alam na na niya mayari yung live. Sangka na ako pag may palutod. Ari bukas, try natin maaga. Popost na lang ako sa community. Makita nyo na lang. Cutie. Kana mo. Kanan ko Marge. Adi kaya ako yung tropa may balik. Anak ba ka tropa? Oh, so mga ano, tropa. Tropa po tang kaya may mga tambadi mo. Shoutout may ate ko. Anika. Sige. Oh, mga nano tropa. Karening 6 viewers. Karening, thank you po. Hanggang yan, isadsad kayo. Lalo na karening kay katamong ang May Reyes, kang Daniel, kang Jester, and kang Totoy Bibo. Sino ba yung iba? Ang Axel. Yon, thank you. My loves mo, ano? Yon, chill vibes. Next time, chill tayo talaga. Can live. Lata paggamit kasi. Ako tuloy bala mga anak yung riyan. Ating bisa na ating alipa. Aning alte. Nino ka nung my loves. Yan o, may dagdagan tapo. May ginlak 8. Anak ng wedding na binasa. O sige, 11:30. Matundo na ako eh. 11:30 ta na tropa ha. Last nito ya. Mag-request ka ng tropa eh. O ito ya. Ito na ka ng my loves mo kang nanya sila gyo. Kang March Ilagan. Ha, my loves, good night. Love you, my loves. Good night. Hindi, alita pa ano. Pota ng 11:30. Alam bakla niya. Prince Daniel nga po real name. Buwan eh. Pagpala ko niya karalada. Sige, ayos lang.
Basta Chokoyugen. Kaya mong kahit tropa, kaya ni mong 368. Yun. Ay. Prince Daniel Capuli. Pwede mo mag-comment. Top chat, live chat, super chat. Bantenda ka niya po, taga-onda ka pa nga. My loves mo ano, Yaxel. Sabi na. Magkano yung tropa? Ay, balo tropa, salide mo nga. Di ba tropa ka kung sa Nvidia mo dyan? Nakuha naman tropa, nanding ka pa pin. Namo muna ka rin mabukto pa chela halad la. Muna ka rin mabukto. Matondo. Hindi, nakatondo ko. Prince na niya po laging karing mangutang. Puta sabi mo kayo pandalasan lang akong mayari. Pero ako, antay. Naangkutang mo tropa. Sige. Sige my loves. Malatiya mo tropa itang gitara. Small ya, small. Gusto tropa kasi aswing mabukto. Anak ng wedding ano. Ako na eh. Ako na. Ro, hala, naluwatak. O sige, nala na mag-comment. Hala, nalupin. Sabi ko na eh. Sabi ko na. Kaburin mo kayong kiss. Mga nang gagawang kape Moises. Ning Moises. Hebrews it. Atin pa. Kaya ka pa tropa. Wait mo ko yung laki mong topic. Sige ta. joke mo ako kanita. Ayan o, kiss o. Joke mo ako kanita. Wala kasi nga comment eh. Kaya ganun. Kala ko wala na kayo. Kala ko iniwan niyo ako. Tanatundo ko. Buisit. Blurred ba? Buwapin pala blurred ko ba? Kuyang battery da ka pwede video call. Baka na mo yung video call kasi nga dun sa ano yun. Sa page. Sige tropa, basta mag-PM ka, accept na. Kaya ako na mangutang kaya kayo na. Kenny ko muna hanggang mayari. Sige. Kaya ako na mangutang na. Okay niyo. Nambalo mong emo balo. Game. Nanong balo mong emo balo. Ali tropa, 11:30 doon natin i-end yung live natin. Yun, we have 7 minutes na lang. Nanong balo mong emo balo. Nanong balo mong emo balo nga.
Balo mo rin ako, pero linaw. Aliway, tatropa. Alino mo. No. Babalo. Next time sana ang dami-dami, no? Kaso, siguro sa sobrang dami na ng comment next time. Tapos di mo na mababasa yung iba. Pero try natin mabasa lahat. Balo ko na. Sige tropa, talakaynip ka pa mo ya. Kita mo to? Fuck you, animal. Balo ko may love. Nga. Yan, bantay alatan eh. Balo ko may panganak ko, pero ako balo ka dito ng may panganak ko. Oo, pwede ito, pero aliway ita tropa. Pinalaw na akong ate mo. Puto akong bori ng ate mo, bahala ka kin. Agawa na ako kanyang gira. Balo mo tropa, kalugaran na ka pero i-march. Yung Mickey Burik. Bantay halatang matandok. Lupa wata mo boyo genen ng alte. Pinalurdan ako. Isipan me. Yan. Gabing-gabi, naka-sunglass tayo. Kaya tawag dito sa suot natin ngayon, moon glass. Yan, nagselos sa Sir Santos. Nagselos siya kaya. Tropa kaya ka na mo yung atin na banda. Puta kami, anong bisaya? Sige. Puta ka lang ko yan, matutod na ka pala. Yan ba? Atin Neos. O ito, madudod nakakano. Kung lang kadudod, bisa tropa. Maglokon-lokon, blind burit. Yo, nasa na tayo, men. Tabalada to. Matutod kineo. Matutod na eh. Pero yako ay makubori. 5 minutes na. Basta kapampangan babae raw. Gusto ko yun. Burim sabihin, buri mo. Diyan babae raw. Kaybat na mo ha. Anong oras na ba? So, 11:28. 2 minutes na lang. So, 1:27. End na natin. Next time tayo sagutan tropa. Banta ting ka pang kasakit buntok yung tutugin eh. Kaya pasabihan.
So, bahingi ka na we have 2 minutes mga tropa. Advance good night sa inyong lahat. Maraming salamat sa mga nanonood. And bukas na lang siguro or basta post na lang ako. Post na lang ako sa community kung anong oras tayo magla-live para alam nyo. Pote kami patudod kakaisip. So basta magpo-post na lang tayo mga tropa. So good night sa inyo lahat. Maraming salamat. And thank you so much. Thank you kay Pamanalbek yung suporta. And sana pala ikalat chepa mo rin kay Katamon channel, pa-subscribe ya ka rin tropa takin. Banta mas lalo tandakal. I-share yun niya mo kay Messenger, pa-subscribe yung channel ko tropa para mas dakal tam tropa. And then share nyo na lang yung mga video. Yun, dakal salamat ya kay tropa. So good night na. And thank you. Yo, what's up? Yo. Wait lang. Yun, good night kan Daniel, kan Totoy Bibo, kang Marge Silagan, kay May Reyes, and kang Santos, kan Jester, kung nandiyan pa si Jester. Yun, kan Jester, Red Carlos. Yun, good night yun kaya kay tropa, and then karangi ka na ng Menalbe. Yun, kiss out. O, yung kiss daw. O, ito, last na mo. Ay, ito, timpatagal, shoutout kan Lil Jan Nunag. Yun, thank you tropa. Good night and thank you.